Kaya mag-iingat po tayo mga kababayan ko na huwag tayong pakampante, huwag tayong masilaw sa isda porket sariwa siya tingnan, napakaganda niyang tingnan, pero sa kabila pala nito ay nakabalot yung misteryong yung plastic. Ayan po ah. So, yan, sayang po. yun po ito po sana ito po sana ang uulamin namin ngayong umaga. Kaya lang, nung, nung na kong may nakabalot pa ng misteryo ito, ewan ko lang anong gagawin namin ito. Papakain na lang siguro namin sa pusa. Ayan, no. Oh. Binaliktad ko na po ito, oh. Pansinin nyo po, ito yung hindi pa napagbalatan, o nabalatan. Ito yung nabalatan ko na, oh. Ayan po, ah. Ninabalatan ko na. Ito naman, dito naman po tayo. Sa hindi ko pa nabalatan. Ayan, o. Oh. Kaya napakadelikado ito sa ating kalusugan. Ayan, o. Oh. Ayan po, o. Oh, oh. Ayan. Lalo na ngayon, sa panahon ng pandemic, laganap na po ang ating mga pagkain na may mga ganitong klaseng isda. So, mag-ingat lang po tayo mga kababayan ko sa pagbili nito. Lalong-lalo na yung nakita ko sa FB na galunggong. Galunggong naman ang nadiskubre nila. Ito, tatlong pirasong ito. So, sayang po na itapon ko. Kaya, pagtsagaan lang po na balatan ko ito para kahit papano, eh, mapakinabangan pa naman namin ito. Ayan po ha, mga kababayan ha. Be aware po tayo sa ating mga binibiling isda. Kaya tama po yung sinabi sa Bible na huwag po tayong kakain ng isda na walang kaliskis. So itong isda na ito, wala po itong kaliskis. Dahil kung mapapansin nyo, ayan, may mercury yan. Mer yung makintab na yan, mercury po yan. At least kahit pa paano, pag ang isda na may kaliskis, eh, hindi po totally nasa laman ang mercury. Nasa, kahit na, na, na kaliskisan natin, natatanggal din po kahit papano yung mercury doon. Ayan po ha. So, salamat po sa inyong panunood.